Hi guys, it's me Ronan and welcome to my channel. Okay, so we're going out of town. Magbe-beach kami. Pero joiners lang kami. Yung mga joiners sa Facebook na mga travel keme. This is actually my first time, so magme-meet up sa Greenfield ng I think 2 AM. So I slept the entire day. Ayan, paalis na kami. Mimit namin yung isa namin kasama. So this is exciting kasi first time kong mag-join. So I'm not really sure. Dati ayoko mag-join kasi haggard. But so we'll see kung anong magiging kahinatnan ng experience na to. Kung fun ba na maging joiner sa mga travel na yan. Kasama mo is yung mga hindi mo kakilala ng mga strangers. So let's see kung makakamit tayo ng mga new friends. Hey guys, so nandito na kami ngayon sa Greenfield kasi kumain muna kami. 1:30 pa daw, so we still have an hour. So yan, kumakain kami. This is the gang. Say hi! Ayan. So, nandito na kami sa waiting place. Hinihintay na lang namin yung van. Kasi dito na kami susunduin sa may fire station. So wala pa, nasa Pioneer pa lang. So malapit na yun. Hello guys! So nag-stop over muna kami. I'm not sure kung asang lugar na ito. Pero dito kami sa may basta gasoline station siya para mag-CR at mag-stretching. Nakaihi na ako. Hindi na ako nakatulog actually. For si Uncle Jay natulog siya. But yeah. Hello everyone, so nandito na kami sa Mariveles, Bataan and we are going to Five Fingers and then pupunta kami sa Lucky Beach later on. Nandito kami sa parang malapit siya sa parang town barangay kung saan sasakay kami ng boat papunta dun sa kung saan kami pupunta. And then ito, nagbibihis po yung mga kasama ko dito sa parang house. This is the place. Ayan. So, joiners lang kami. So, sa isang tour, day tour lang to. Iba-iba yung mga kasama. Iba-iba yung mga kasama namin. So, ang saya-saya. Diba? Ayan. Ayan si Marge. Siya yung coordinator namin. Oh, just in case gusto nyo, lalagay ko lang sa description below yung information. If you like. Ayan. So, papunta na kami dun sa van. Pumasok na kami dito yun sa mga house dito kasi para magbihis. This is very exciting. Ang ganda-ganda. Mag-enjoy ako. Ayan, sasakay na kami sa bangka. Ang dami-dami pong mga joiners. So, magkakasabay-sabay po kami lahat dito. Ayan na. Let's go, let's go! Say hi!
Ayan, so nandito na kami. May bat cave daw, nandun. Ayun yung bat cave. So 30 minutes kami dito mag-stay. Ang daming turista at ayan, daming nagpapapicture. Ang saya-saya. Ate, ubos buhay si ate. Oh. Ayan. Sige, go! Ayan. Ayan. So, 30 minutes kami dito. I'm not sure kung maliligo ako kasi may mga sea urchin daw dyan. Dyan, meron daw. Sa mga bato-bato. Baka mamaya makaapak ako. Wala pa naman akong aqua shoes. So, we'll see kung makakaligo ako or not. Pero, pictorials for sure. Tara! Ayan, so rock formation daw siya. Ayan siya. Rock formation. Tapos may kubo siya doon. Sa gitna siya ng... Ayan, may kubo siya. Very nice. Kami sa Lucky Beach. Ang daming nagka-camping sa likod. Para lang siyang open na white beach resort. I'm not sure if it's a resort pero ayan. Pero mga tent siya. Ang saya-saya. Sana ba yung mga kasama ko naliligaw na ako? Eto na nga guys, magsiswimming na ako. Actually guys, ang ganda-ganda ng place. Well, first time ko kasi makapunta dito. Hindi pa siya masyadong polluted. Wala pa, marami ng mga tourists. Pero yung mga turista dito, yung mga nagtitent-tent lang. Wala siyang resort na establishment or whatever. Naka-tent lahat. And then, pwede ka mag-overnight, mag-rent ka lang ng tent, tapos yun. So, pwede natin bumalik na. And kanya-kanyang dala-dala ng basura, kanya-kanyang tapon. Very, very nice yung place. Ayan, nandito ako sa beachfront. White sand, very pristine. Tsaka, ang ganda-ganda. Lucky Beach. Alam niyo yan? Ah! Ando na si Uncle Jai. Wah! Naka-post na siya. Ayan, so tapos na kaming mag-swimming. Right now, may budol fight. Ayan. May budol fight kami. Kasama siya dun sa package. So, sulit naman. Sarap. Lafang na. It's
siesta time. So, until 4 p.m. pa kami dito sa Lucky Beach. Sobrang init na kasi doon sa beachfront. So, dito muna kami sa may dilim. May tent kami, ayan. I'm inside the tent. Kakatapos lang namin kumain ng budol fight with all the joiners na kasabay namin. Ang saya-saya. Siguro, maliligo mo ulit kami later. Mga 30 minutes lang naligo kasi ang problem lang kasi dito is isa lang yung gripo. So, lahat nag-share doon. So, kailangan mong pumila talaga ng malala. So, kailangan magpuno ng balde para makapagbanlaw. Saka may access ka? Yeah. Wala. Ano lang, video lang. Nag-video ako. Nag-vlog. Ayan, siesta muna kami dito. Walang signal. At least naman pala pwede mag-record. Siesta moment. Mas very nature ke merut baru. Ligo tayo mamaya ulit. So this is literally a beach life. And I just found out that there's a lot of people here na has been staying here for like 3 days or up to weeks, to a week, no? And nag-i-enjoy sila na ganito lang, walang signal. All you have is the sand, your tent, the waves, the sea, the ocean breeze, and every night yung all you can hear is the waves, the ocean waves. So ang sarap-sarap, very relaxing, it's like a reboot, or it's like a reset. I wish I could do this. I wanted to do this like probably for 2 weeks. And just stay in an island na walang internet, walang signal, and luluto ka lang. Or yun, magte-tent. Pero of course gusto ko may kama, gusto ko may kutsyon, may foam. Kung wala mang aircon, at least malamig. Hindi pong ganun. I don't think I can really live like yung campers type. I'm not sure, but I haven't tried that before, so we'll never know, diba? Kaya I'm here sa tent. Andito lang ako sa loob ng tent while yung ibang tent sa labas, yung iba nagiinuman, yung iba nag-siesta lang, yung iba nag-music lang, nagbabasa. Walang establishment dito. Meron lang mga tinda-tindahan, pero yung tindahan na parang kubo lang siya, tapos may mga paninda. May bahay doon sa pinakalikod, pero yung pinaka beachfront, tapos yung dito sa may mga puno, all you can see, mga tent lang talaga siya. And then mga people walking around na beach vibes talaga. And yung sea, yung dagat dito, very fine yung sand, and hindi wild yung dagat, hindi malakas yung alon, very tame, nakaka-relax, masarap. Ayan, so pauwi na po kami, pabalik na kami sa port, tapos na yung day tour dito sa Lucky Beach. Hindi naman ako masyadong umitim, pero may konting darkening sa aking skin. Ayan na. One last look. Ang ganda pa rin yan, no? Ang ganda niya. Ayan. Punta na kami sa boat. Kasi accessible lang talaga siya sa boat, guys. So, ayan. Ayan yung mga boat.